Baby, now let me warm you up. Hello! Welcome back na naman po mga kababa dito sa aming YouTube channel. This is Dave and Baba! At nagbabalik na naman po tagapaglingkod din nyo na magbibigay ng mga impormasyon tungkol sa mga masasarap na mga karaniwan na ginagawa at niluluto ko dito sa atin sa aming barko na alam ko swak na rin para sa inyo dahil swak na swak dito sa barko at sa mga crew na karaniwan ko nga po inahahanda po para sa kanila. So nagbabalik na naman po ako muli si Chef David. Hello! So yun na po guys. So paulit-ulit na introduction ko but anyways, welcome back! So food vlog po natin ngayon na i-share ko po today sa inyo ay tinatawag ko nga pong CHOCO NUT DONUT na napaka-easy lamang po. Simple way but napaka-sarap po nito. Alam naman po natin ang paggawa ng donut is medyo mahirap ng konti, depende sa paggawa, pero dito sa aking procedure is napakadali lamang po kung paano nga ba siya gawin. Kahit wala tayong gamitin na machine, pwede natin gawin to sa ating mga bahay. Kahit wala tayong oven, wala tayong dough mixture, pwede tayong gumamit ng ating mga ipapakita ko na sa video sa inyo. Kaya stay tuned naman po tayo para mapundod nyo po kung paano nga ba ginagawa yung aking CHOCO NUT DONUT na ibabahagi at i-share ko po sa inyo. Kaya kung gusto nyo po makapanood ng mga maraming pa pong food vlog na darating po namin, is mag-subscribe ka na, like this video, comments kung may mga suggestion po kayo, mga katanungan na pwede ko pong sagutin sa inyo, at hit the bell button po para lagi po kayo ma-update, mga notify sa inyo, mga cellphone, sa mga darating pa namin mga food vlog, kulitan at sayahan dito po sa aming YouTube channel sa Dave and Baba. Kaya stay tuned lamang po tayo and enjoy watching. Maraming salamat! So ingat po, ingat! So see you later po and spread tayo ng love, not the virus. So love! Bye-bye!
kababa dito sa aming YouTube channel. This is Dave and Val Baba. At yun na nga po guys, tapos na nga po yung ating food vlog po today na tinatawag ko nga po at na-share ko sa inyo na CHOCO NUT DONUT. So, napaka-easy lamang po ng ingredients and procedure lang po ng ating paggawa ng donut na kahit hindi tayo gumamit ng machine, ng paggawa ng dough, pwede tayo gumamit ng kamay sa pagmamasa, at kahit hindi tayo gumamit ng oven o pagbe-bake, kung wala naman tayong oven, pwede natin siya i-deep fry sa ating mantika. Make it sure lang po na gumamit tayo ng tissue para yung excess oil is mabawasan po doon sa donut, para kahit paano po is mas maging healthy pa po yung ating pagkain po. So yun na po yung ating platings lang po. Simple lang po siya kasi pag once na nagdagdag pa tayo ng ibang platings dito is masyado na siyang exaggerated or masyado na siyang over sa ating plato. Lato na po is platito lang yung gamit natin. So ito po yung pinaka-donut po natin na dinip natin sa chocolate na nilagyan natin ng mga nuts or crushed nuts na karaniwan na nakikita natin sa mga Dunkin' Donut or sa mga ibang donut stores po. So yan lang naman po, napakadali, napakasarap dahil gumamit po ako ng semi-unsweet chocolate kaya medyo mapait ng konti dahil nga po medyo dark chocolate yung ating chocolate na ginamit ko doon sa pag-dip ng ating donut para medyo mas healthy lang. Pero it's up to you po ninyo kung gusto nyo po medyo tamisan, lagyan nyo lang po siya ng sugar habang hinahalo nyo po yung chocolate, habang nakamelt po yung chocolate para po medyo mas matamis lang po, parang gulo. So yun naman po, maraming salamat po mga kababa dito sa aming YouTube channel sa pag-station at panonood at sa pagtutok lagi dito sa aming YouTube channel sa Dave and Val Baba. Sana po marami po kayo natutunan at nagustuhan nyo po sana ang aking full vlog po today na share ko po sa inyo. Please, kung gusto nyo po makapanood po ng mga
future pa po namin mga food vlog at hindi ka pa nakakapag-subscribe, click mo na yung subscribe button, like this video, share nyo na rin po yung video para po mas marami, mas happier. And comment po kami, mga comments po kayo, mga suggestion ng mga gusto nyo po pong ipagawa sa akin, pwede po as long as alam ko po. At higit po sa lahat, hit the bell button po para lagi po kayo ma-update sa mga darating pa po namin mga future at darating pa namin mga food vlog, kulitan at sayahan dito sa aming YouTube channel sa Dave and Ball Baba. At please be follow din po ninyo aming Facebook page. Meron din po ang Facebook page po, Val and David Facebook page, and Marinong Cosinero, Sima's Kitchen Facebook page po, dahil nag-upload din po kami mga pictures na hindi naman na-upload dito sa YouTube, na nilalagyan ko rin po ng mga ingredients and procedure po. Karaniwan po kasi doon is ina-upload ko po din yung mga main dish naman po, kasi dito kasi more on dessert naman po dito. But anyways, kahit ano man po yan, is gusto ko mag-spread tayo ng information, spread tayo ng food lovers, at higit sa lahat, spread tayo ng love, dahil love, love, love! Love, love po tayo, not the virus, no hate, kundi love. Ingat po lagi and thank you so much and God bless. See you again po sa susunod. Mwah!